Nakuha ang video na ito sa baybayin ng barangay ni Baliw Vidal, San Fabian, Pangasinan, kung saan makikita ang pag-rescue ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa 5 individual matapos tangayin ng malakas na alon. Ayon sa investigasyon, nagsasagawa ng routine shoreline patrol ang mga tauhan ng Coast Guard Substation San Fabian nang makatanggap sila ng emergency report na may nalulunod sa lugar. Agad na nagsagawa ng search and retrieval operation ang CGSS San Fabian at nasagip ang 5 mula sa pagkakalunod. Napag-alamang ang mga nasagip ay pawang magkakamag-anak na residente ng Barangay Bulawit sa bayan ng Malasiki. Nahirapan umano ang mga ito na umahon sa tubig dahil sa malalakas na alon at agos ng tubig habang naliligo sa nasabing lugar. Sa silang grupo, matatawag natin na isang pamilya. Tapos, ang Coast Guard Substation sa Fabian kasi is regularly nagkakandak ng intensified Baywatch patrol operation within our shoreline. So, habang nagkakandak ng patrolling, tamang-tama naman na may nadaanan na humihingi ng assistance, which is habang naglalangoy sila is na sweep sila ng malaking alon. So yun nga, sa kasamang pa, napadpad sila doon sa parte na sabihin na natin na may sabang o kaya yung rip current. So pag nandun ka kasi sa area na yun, sa sitwasyon na yun, is mahirapan ka makarecover. Kasi ang tendency nun, forward ka, hihilain ka naman ng hihilain. So, mahirapan ka makarecover. So, kailangan mo talaga ng assistance. So, immediately, naglunsad agad ang Coast Guard Substation sa Fabian ng SAR operation, which is the Search and Rescue Operation. So, napuntahan sila agad. So, may mga equipment na dala, then na-recover sila. Successful naman yung naging kwan nila at nadala sila sa shoreline. Nung tanungin naman namin sila is nasa stable condition at the same time conscious sila. Ligtas na nasagip ang 5 na nasa maayos ng kalagayan at maayos na naibalik sa kanilang mga pamilya. Isa sa tinututukan ng mga otoridad ang pagpapaalala sa mga beachgoers na iwasan ang paglangoy sa dagat lalo na kapag masama ang panahon na dahilan ng pagkakaroon ng sabang o rip current na maaaring maglagay sa mga swimmers sa kapahamakan. Pag mga ganitong season kasi, is merong ini-implement yung LGU na no swimming policy o kaya curfew during pagsapit ng alas 5. So kapag ganyan naman na medyo masungit ang panahon, nagkakaroon talaga kami ng intensified patrolling, which is mostly pag mga weekend kasi nandyan dagsaan yung mga bisita o the beach goer. So yun, nagkakandak ng patrolling, nagbibigay ng mga information dissemination o kaya ini-educate sila kung ano yung sitwasyon na huwag masyadong lumayo kasi ganito yung sitwasyon. Meron tayong nade-develop na mga rip current o kaya sabang pag mga ganitong malakas ang alon. Lester Narag, Balitang, Solid North.